Farhana para anak saya. Zaman dari kuliah langan pangalan ako dayang yaw nagkaramangan sinong minamagulang bantong pasamuangan tapay napapasilan asalamat ng gawan ay korman kasusahan bisan tingog lagawan bisan lagawan tingog pangalay kurmahamok makayay bukoy-buk ka na bisan sa jawa intong-tok nabiya manok-manok na masarang-sarang inlunok ilang ka langka bira nang alay Farhana at nawahima kamula itong kapula-pula bisan sa jawa inlima biyahinong kapayaan mataong manusia inihilpil palima siipil palima na matuusang bilpalawa ay kamagnuwa-nuwa kapuntawa daawa daawa kapuntaw inaramak parayaw kaw siya sang may ikaw ang mukong sa babigaw inlumang ang maugaw sa manansulok pagkaw ikaw rain marayaw ilang ka wow marayaw ikaw ra pang-aturo na pamata ya Saudi Arabia imang mula-mula nung mahira ja ema imatok pa kamera imo yung imatawa diba di Coca-Cola dahil imang mula-mula ayaw lang na magawa ayaw lang tubang biyang pangalay mo mayroon na masibo mo bisan ikaw pamaluso inabasilan piputi mo bisan na bakota bako na ikaw inunggol sa to ilang ka nunggol sa to inikaw bawa ikaw marayaw ang binamagdiligaw ang binamagkapasaw ikaw ra in marayaw ikaw ra limang ka mula-mula umulang utak lima nung mga India nang aligaw marayawa mga lay di kang kaulalay-lalay bisan ganda mamagkangay sambatan mga bagay kauna na patalog sangay sampay hula masiraway di nagaw ikaabay way kamo mga bagay na ayaw kamo umabay panghisiya mga lay ilang ka Doktor katuwari nawa ikaw malundi bang ako pagpunyanyi isang pati sa pagi sang payong sige-sige di beautiful lady inabang aturo na pasiti nabiyak wani-wani minsan ito to benji agad kay murmantagi matagi mag-agad di babae maingat yan nawahin ng bupilak di mga maas magsabulak sa bulak hambog duwa pilak bisan intingong bakasando kay mo imulak dilang Alangkah kupiya tuman siyang baylaran-daran indara ekor mang-alang ay inda ekor maluman pag kami hawak bakat na babang kami hanggalangan magsubangan sa lupat na siyang baylaran-daran daran-daran siyang bay paminat orang ramay minsan ay magsasambay na maagat indara maglaway agad indara mapatay langka jadi isa ko di kawasorin delang mo mangalay ko na maamo di kang nawawa ka mo sambatsin mga tako asalaman ng bulsa to numero 1 tumbol butang ko beautiful ay kau ng darama astul mang ako to ang usul in a 1, 2, 3 ipol at 1, 2 tara ukol in English ko na mabutol kakain na beautiful in butang iman sumol in ang pabanta sa ukol mang magtungkol imiyan ka na magsungkol ana ikaw maastul si mang pay sungkol bisan in ilong tukol ayun kay mo wow ilang ka ato ko pa kamera gatalumpong pinsawa diyan na tibitiga ato nakaw kanila taon sing manusia naglilingkod timita nabiya mata ista simon nagpanga-manga di mo lupot indila limulupot kay paimatudakod ay kong kakurmasipong pangalay ko na mahambong mag-ako tukang magsut na minsan daw na magtuhong mundong magatus-gatus di manis magkaumong mag-ako tukang magsut na mag-aturo na masimod biyan na pulawan punon ng insungol maakot maglaway biyak kabong manis magkanod-anod ilang ka sao ang pananak sawog-sawog ibang kahimog-imog ayaw ng karama
masibong pang-akot no kang magsud tukang magsud na ako kung biya pangalay mo mayroon bersibo mo kataon paminag mo kimi kita kay mo isa ibabaw yato kimi kita kay mo ay ko magliso-liso sayang at inlima mo masayangan ay kung kakong kastulan dilas na imgalangan mga yung mga maapat ano bang aon kasilapan pamain na kau dayang sakyan na wasalam langga masipiyat na pangalay na kawana ay magsupol kayo